Maligayang pagdating, kayo po ay nanonood sa panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Ang video po na ito ay konektado sa aking video na Maggantsilyo Tayo ng special na contours, kung saan ituturo ko po kung paano maggantsilyo ng dahon at bulaklak. Ito po si Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Mag-chain ng siyam. Gumawa ng triple crochet sa ika-4 na chain mula sa hook. Gumawa ng tig-isang triple crochet sa susunod na 2 chain. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 2 chain. Gumawa ng 3 single crochet sa huling chain. Gumawa ng tig-isang double crochet sa susunod na 2 chain. Gumawa ng tig-isang triple crochet sa susunod na 3 chain. Mag-chain ng 3 at ipasok ang hook sa huling chain. Kumawit ng sinulid at hilahin palabas ng loop. Hilahin ang sinulid sa habang 8 inches. Gupitin at higpitan. Maglaan ng 12 inches na sinulid bago gumawa ng slip knot. Mag-chain ng 4. Idugtong sa unang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Tayo ay nakagawa ng bilog na foundation chain. Mag-chain ng 3 at gumawa ng single crochet sa bilog na foundation chain. Ulitin ang proseso ng 5 pang beses.
Tayo ay nakagawa ng 6 na 3 chain space. Gumawa ng single crochet sa unang 3 chain space. Gumawa ng isang double crochet sa kaparehong 3 chain space. Gumawa ng 3 triple crochet sa kaparehong 3 chain space. Gumawa ng isang double crochet sa kaparehong 3 chain space. Gumawa ng isang single crochet sa kaparehong 3 chain space. Ulitin ang proseso sa natitirang 5 3 chain space. Tayo ay nakagawa ng 6 na petals. Mag-chain ng 2. Mula sa likod, ipasok ang hook sa gitna ng petal. Gumawa ng single crochet. Mag-chain ng 5. Ulitin ang proseso ng 5 pang beses. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Gumawa ng isang single crochet sa unang 5 chain space. Gumawa ng 2 double crochet sa kaparehong 5 chain space. Gumawa ng 4 na triple crochet sa kaparehong 5 chain space. Gumawa ng 2 double crochet sa kaparehong 5 chain space. Gumawa ng isang single crochet sa unang 5 chain space. Ulitin ang proseso sa natitirang 5 5 chain space.
idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. I-lock, gupitin ang sinulid, at higpitan. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pong mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Para po sa mga bago-bago pa lang na nag-gantsilyo, practice lang po. At para po sa magagaling na, mabuhay po kayo. Kung meron po kayong mga tips and suggestions, pwede niyo po isulat sa comment section sa baba. Maraming salamat.